Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mayor Dimandato, di raw naniniwala na self-defense ang ginawang pamamaril ng isang pulis sa 19 anyos na binatang nasawi sa Bacolor. Ilang residente sa Dabdab, Mabalacat City, inirereklamo ang problemadong supply ng tubig sa lugar. Post-Pandemic Recovery Sentro ng ikalawang Touchpoint Conference ng DTI Region 3. Atleta Vinuyan ng Malaya Lolas, pumanaw na. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Hindi raw naniniwala si Mayor Dimandato ng Bacolor, Pampanga na self-defense lang ang dahilan ng pamamaril ni Police Corporal Alvin Pastorin sa 19 anyos na si Abelardo Vasquez sa tramo Barangay San Vicente ng nasabing bayan noong madaling araw ng November 21. Patay na nang maidala sa Diosdado Macapagal Memorial Hospital si Vasquez matapos magtamo ng 2 tama ng bala sa dibdib at ang isa ay tumagos pa sa leeg. Batay po yan sa autopsy report. Ayon sa pamilya ng biktima, nagkakatuwaan lamang umano ang biktima at kanyang kasama nang lapitan sila ni Pastorin para suwayin. Aminado naman ang pamilya na may kaingayan daw sina Vasquez. Subalit di raw nila mawari kung bakit nauwi naman sa pamamaril sa kanilang binatilyong kaanak. Ayon naman sa kapulisan, siniteraw ng sospek ang grupo ni Vasquez dahil walang face mask at saplot pang itaas. Dito na umano nagkainitan at kinuyog umano siya, kaya napilitang depensahan daw ang kanyang sarili. Hindi rin daw nakauniforme ang pulis bagamat naka-duty, ayon rin sa Bacolor PNP. Ayon po kay Mayor Dimandato, imposibleng bugbugin ng biktima at ng kanyang grupo ang pulis dahil kilala raw niya ang mga ito at hindi kailanman nasangkot sa anumang gulo. Malabo rin daw na tanging pagsita lang sa di naka-face mask ang pagtungo doon ng pulis na di umunay nasa intelligence operations. Nananawagan ngayon si Dato na magkaroon ng kalinawan sa insidente at mapanagot ang sinumang dapat managot sa pagkasawi ng binatilyong si Vasquez. Alam mo, sabi kinuyog. Kung kinuyog, sana namatay yung pulis. Sa dami ng kamag-anak doon eh. Di ba? At kung talagang may intensyon na sirain yung sasakyan, may baril yata mahaba sa sasakyan. Wala, hindi naman pinasok yung kotse. Sabi ng tao sa akin, paano pinasok yung kotse? Kaugnay po ng balitang yan, makakasama po natin live ang ating pong reporter na si Paulo G. Santos para sa karagdagang detalye. Paulo? Jen, ito ang controversial na kaso na to na involved na naman ang isang pulis. Ay iniimbestigahan na rin itong Internal Affairs Service o IAS nitong PNP. Kung una ay ano ngang unit ang kinabibilangan nitong si Pastorin, Police Corporal Alvin Pastorin at gaya nga ng binabanggit nitong kanilang hepe na ito ay miyembro ng intelligence unit nitong Bacolor PNP. Pero nauna na rin binabanggit nitong Chief of Police na si Police Major Anselmo Pineda na kasama din di umano sa operasyon nitong nakabaril na pulis, yun namang pagbabantay dito sa mga may pending na warrant of arrest. Pero alam mo, Jen, isa rin sa sinisiyasan ngayon nitong PNP ay yung rules of engagement na kung saan papaano ginawa itong pag-aawat dito kay Vasquez, na di umano, Jen, ayun na rin dito sa mga nakasaksi, dun sa konfrontasyon, mainit na konfrontasyon, bakit nagawang barilin ng 2 beses itong biktima na agad nitong ipinasawi. Base na rin dito sa mga witness, Jen, hindi na nila naawat si Abel dahil dun sa konfrontasyon, dun sa kanyang tiyuhin,
gawa ng maunang mitsa yung away base na rin dun sa kanilang mga sinasabi na tinulak nitong naturang pulis ang tiyuhin naman ng biktima na nag-ugat doon sa komosyon. No? At alam mo, doon daw sa komprontasyon din binabanggit na ito talagang si Abel nagawang habulin pa yung pulis. Pero nagkataon daw talaga na noong bumunot na ng baril, halos nasa harap na daw nitong pulis, itong si Abel. Pero nagtaka sila, bakit pa ito pinaputukan? So ang isa sa tinitignan nila ngayon sa parte ng investigasyon, gaano kalayo ng paputukin niya ng baril itong biktima at kung umabot ba doon sa nangyaring komprontasyon o yung nagpambuno sila. Yun ang tinitignan ngayon ng PNP. Samantalang sa atin namang panayam din dito sa pulis, tumanggi na itong magbigay ng anumang pahayag hinggil doon sa teknikalidad ng pangyayari doon sa usapin ng rules of engagement. Ika. Alright. Paolo, kumusta ang pamilya? Ano ang reaksyon ng pamilya sa sinapit ng kanilang kaanak? Tulad nga ng nabanggit mo, marami yung nakasaksi doon sa insidente na iyon. Ano ang reaksyon ng pamilya at umabot nga, nakakalungkot pero bakit umabot sa ganito? Jen, yun nga, yung pagdadalamhati nila at hindi rin nila mabatid na kung bakit ganun na lamang naging karahas itong pangyayari dahil sa kanila raw panig, Jen, kung kasamahan ni Abel, wala naman daw silang, hindi naman daw sila po pwedeng sabihin na sila'y armado at meron silang mga ginamit na matitikas na bagay para at least ipambuli dito sa pulis. Pero sa isang anggulo na pinapakita nitong si Police Corporal Alvin Pastorin, di umano, Jen, talagang uyog yung eksena. Pati daw yung kanyang sasakyan, personal na sasakyan, pinagbabato pa. At yung gawing bahagi ng passenger seat ay nasira pa yung bintana. So sa isang banda din, ang sinasabi nga nitong pulis, siya pa raw ay napagbantaan nitong mga kasamahan ni Abel. Alright. Maliban sa biktima, Paolo, syempre, pamamaril ang nangyari. Meron pa bang ibang nasaktan dun sa insidente na yon? Initially, Jen, yung nakikita nating senaryo, noong magkaroon ng komprontasyon, talagang si Abel at itong pulis, si Alvin Pastorin, ang matinding nagkabangayan. Dahil makaraan ng bumunot na ng baril itong suspect, itong si Police Corporal Alvin Pastorin, ay nagkapulasan na. Pero ito daw talagang si Abel ay siyang tumindig at kinumpronta itong pulis. Okay, nasaan ngayon ang involved na pulis, si Pastorin? Nasaan ngayon si Pastorin, Paolo? Sa ngayon, nasa kustodiya siya ng Bacolor PNP dito sa Compact 3. At alam mo, Jen, base ka dito sa background nitong pulis, binabanggit ni Police Major Anselmo Pineda, wala daw track record ito na gumawa ng kabulastugan o kaso. Kaya sa 9 na taon niyang paglilingkod bilang PNP, nagtataka din sila kung bakit nangyari itong insidenteng ito. Sa panig naman ni Mayor Dimandato ng Bacolor, ano ang ipinangako niya sa pamilya kaugnay nitong nakalulungkot na insidente na ito? Bukod din dun sa pagsasaayos nitong burol muna, Jen, alam naman natin na yung pamilya hindi naman nakaluluwag at inaasahan nga nila itong 19 anyos na katuwang ng kanyang magulang para ipantustos dito sa kanyang mga kapatid sa paghahanap buhay bilang isang factory worker. At ngayon daw, ang dapat munang ayusin ay itong pagpapalibing at yung kanyang gastos dito sa burol. Pero ang commitment naman daw ng lokal na pamahalaan, Jen, ay maipagkaloob pati na yung abogado at legal na proseso sa paghahanap nila ng hustisya.
Alright, maraming salamat sa iyong update, Paulo G. Santos, ang aming pong pakikiramay din sa pamilya Vasquez. Dumako po tayo sa ibang balita. Inirereklamo ng ilang mga residente sa isang subdivision sa Dapdap, Mabalacat City ang umano'y problema dong supply ng tubig sa kanilang lugar. Ayon sa kanila, kung hindi rin daw kayang pagbutihin ang kasalukuyang water concessionaire ang kanilang serbisyo, kailangan naman ng pumasok ng isa pang kumpanya na magbibigay sa kanila ng sapat at maayos na supply ng tubig. May report si Paulo G. Santos. Umaga pa lamang ay problema na raw ang supply ng tubig dito sa isang komunidad sa barangay Dapdap, Mabalacat City, Pampanga. Bukod sa malamyang tulo ng tubig sa gripo, nasaksihan din ng news team ang pabigla-biglang pagkawala ng tubig na umano'y walang abiso. Kanina may tubig siya. Opo. Ngayon, ano po ang sitwasyon natin ngayon? Ayan ngayon po, wala po silang abiso na mawawalan po ng tubig. Ayan po, wala na naman tubig. Paano naman po kami mga consumer? Saan naman po kami kukuha ng gagamitin namin tubig? Kung makapag-emergency po kami mag-CCR po, wala po kami gagamitin na tubig. Reklamo pa ng mga residente, hindi rin daw katiwa-tiwala ang linis ng tubig dahil may kakaibang kulay ito. Kaya naman di raw nila ito ginagamit sa kanilang pagluluto. Yung problema po namin dito kasi yung pagtaas pong bigla ng tubig, yung bill, tapos ang dumi po ng tubig, yellow, nag-yellow, tapos may mga uod po na lumalabas. Ang residenteng si Gerly Luares, nakiisa na rin sa petisyon laban sa kanilang water concessionaire dahil tila kalbaryo umano ang araw-araw nilang pagbabantay sa supply ng tubig. Buti po sana kung naiinom, kaso hindi po eh. Hindi ka man din po pwede mag-stock kasi pag nag-stock ka po, ilang araw lang po kung gagamitin mo, makikita nyo na po yung dumi. Sa kagaya niyang mag-isa sa bahay na nag-aalaga ng anak, ang pag-igib ng tubig ay malaking abala. Pero higit pa umano rito ay ang kataka-taka na mataas na singil pero ang serbisyo, palpak umano. Palagi pong wala, tapos madumi po yung tubig, tapos sobrang taas po talaga ng singil. Doon po kami na problema. Halos 5 taon na raw ang kanilang problema ayon sa residenteng si Angelo Sobrebinas. Bunsod nito, isang petisyon ng kanilang ginawa para maidulog na sa mga kinaukulan ang kanilang sitwasyon. Paulit-ulit na lang daw kasi ang katwiran ng Villages Water Supply System Incorporated na inaayos lamang ang kanilang water pump. Hawak ko po yung dokumento na nagpapatunay po na lahat ng tao nagkakaisa po para po humingi ng tulong po sa mga nakakataas po na sana po mag-usap-usap po to about sa issue na to, sir. Para sa patas na pamamahayag, nagtungo ang CLTV News sa tanggapan ng Villages Water Supply System Incorporated. Tumangging humarap sa kamera ang aming inabutan, subalit in-email na lamang ang kanilang tugon itong November 10. Ayon kay Elea Bautista, nagpakilalang project manager ng Villages Water Supply System Incorporated sa Dapdap, nagkaroon na raw ng dialogo noong October 20 para ma-address ang pagpapabuti ng kanilang serbisyo. Aprobado rin daw ng Water Resources Board ng Provincial Government ang kanilang permit at water rates. 164 pesos and 50 centavos ang minimum rate para sa 0 to 5 cubic meters sa isang residential area at 987 pesos naman ang minimum rate sa commercial na kumukonsumo ng 0 to 15 cubic meters. Buwan pa umano ng Setyembre ang kanilang naging abiso dito. Samantala, ayon kay Atty. Emmanuel Ignacio, City Administrator ng Mabalacat City, kailangang maidokumento ng mga residente ang kanilang hinaing laban sa Villages Water Supply System Incorporated. May karapatan din daw ang mga end consumer na pumili ng water concessionaire kung hindi kayang garantihan ng kasalukuyang concessionaire ang maayos na serbisyo. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, nasa 200 bataenyong medical frontliners nakatanggap na ng COVID-19 booster shot. At Angeles City bukas sa mga non-resident na nais magpabakuna kontra COVID-19 sa November 29 hanggang December 1. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, sinimula na po ang pagbibigay ng third shot o booster COVID-19 vaccine para sa mga bataenyong medical frontliners. Ayon sa Department of Health, sunod na babakunahan ng booster shot ay ang mga senior citizen at immunocompromised na Pilipino. Ang detalye ng balita ang hihatid ni Rainiel Pawit. November 17 na magsimula ang rollout ng COVID-19 booster shot para sa bataenyong medical frontliner. Dahil sa araw-araw na exposure sa mga COVID-19 patient, hindi maiwasang unang tinatamaan ng virus ang mga nagtatrabaho sa mga pagamutan. Isa sa mga COVID survivor at pro-vaccine advocate ay ang midwife na si Debbie Valderrama. Minsan niya nang naranasan ang hirap na dala ng COVID at nadagdagan pa ito nang magpositibo rin ang kanyang 8 taong gulang na anak noong 2020. May pneumonia ako kaya COVID moderate, hindi kami pwede magsama ng anak ko. Magkakaroon ng cross-contamination. Ang mga pinagdaanan ni Valderrama ang isa sa mga dahilan kung bakit isinusulong ng National IATF ang pagbibigay ng booster shot sa mga medical frontliner. As of November 17, 193 na ang nabakunahang bataenyong medical frontliner ng kanilang booster shot. Sa vaccination report ng Bataan, umabot na sa 437,789 ang naturukan ng unang dose habang 342,105 ang fully vaccinated. Target na mabakunahan pa ang karagdagang 100,000 bataenyo upang makamit ang herd immunity. Ayon sa DOH, maaari ring bigyan ng third shot o booster vaccine ang mga senior citizen at may mga comorbidity. Pag-uumpisahan natin ngayon na para mag-boosters are the healthcare workers, ang lahat ng senior citizens or 60 years old and above, and only the immunocompromised individuals in our A3 group. Batay sa guidelines ng National Vaccination Operations Center o NVOC, kinakailangang kumonsulta muna sa doktor ang mga nagkaroon ng adverse reaction matapos mabakunahan ng primary series. Papahintulutan namang maging vaccination area para sa booster shots ang lahat ng healthcare facilities na rehistrado sa COVID-19 Bakuna Center Registry. Isinasa ilalim din ang mga babakunahan sa orientation, health screening at pagpirma ng informed consent. Lahat ay binibigyan din ng isa pang vaccination card. Rekomendasyon naman ng NVOC na kung vector-based tulad ng AstraZeneca, ibang platform ang ibigay na booster gaya ng Moderna o kaya Pfizer vaccines. Hindi naman inirerekomenda ang mga naturukan na mga bakunang gumamit ng makabagong platform gaya ng Pfizer o Moderna na mabigyan ng booster gamit ang lumang platform tulad ng inactivated virus ng Sinovac. Rainiel Pawid, CLTV News. Handa raw ang city government ng Angeles na umalalay sa vaccination rollout ng ibang karatig bayan sa Pampanga. Katunayan, bubuksan ang mega vaccination sites ng lungsod at magde-deploy din ng mobile clinics para sa mga non-residents ng syudad na nais mabakunahan kontra COVID-19 sa National Vaccination Day sa November 29 to December 1. Narito po ang report. Makikibahagi ang Angeles City sa hashtag #VaxAs1 o ang National Vaccination Day na ikinasa ng gobyerno sa darating na November 29 hanggang December 1, 2021. Ayon kay Angeles City Mayor Carmelo Lazadin Jr., hindi lamang Angeleño sa maaring magpabakuna sa mga araw na ito, kundi maging ang mga non-resident ay maaring tumungo sa syudad para makapagpabakuna ng COVID-19 vaccine. Dagdag pa ng alkalde, kayang i-accommodate ng 2 mega facility ng syudad ang lahat ng walk-in na residente at hindi residente sa City College of Angeles at Angeles City National High School. Ang pakikibahagi ng Angeles City LGU sa 3 araw na National Vaccination Day ang kanila raw kontribusyon sa pagkamit sa herd immunity. Ayon kay Lasatin, ang pagpapabakuna ang pinakaligtas na paraan upang protektahan ang individual mula sa COVID-19 virus. Layon daw nilang mabakunahan lahat ng mga Angeleño at matulungan ang mga kababayan sa karatig lungsod at bayan na hindi pa nababakunahan. Bukod dito, 3 mobile bus clinics din daw ang ide-deploy sa lahat ng entry point at boundaries ng syudad, kabilang sa syudad ng Mabalacat at San Fernando, bayan ng Porac, Mexico at Magalang. Ayon kay IC Calaguas, Chief Implementer ng Vaccination Program ng Angeles City, nasa 4 na raang working staff ang bubuo sa vaccination team. Siniguro naman ni City Health Officer Dr. Verona Guevara na mayroong sapat na supply ng bakuna para sa mga residente at pupunta sa syudad para magpabakuna.
Tuloy-tuloy daw ang suportang natatanggap ng syudad mula sa National Vaccination Operation Center pagdating sa supply ng bakuna. Maliban dito, lahat ng doktor at nurse sa syudad ay matatanggap na rin ang kanilang booster shots simula November 25, 2021. Sa ngayon, nasa mahigit 295,000 Angeleños na ang nakatanggap ng kanilang first dose ng bakuna habang mahigit 233,000 naman ang fully vaccinated na. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Mike Tapang, Vice Mayoral Candidate ng Porac, Pampanga. Post-Pandemic Recovery, sentro na ikalawang Touchpoint Conference ng DTI Region 3. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, tatakbo po sa pangalawang pinakamataas sa posisyon sa munisipalidad ng Porac si incumbent councilor at dating miyembro ng Sangguniang Panlalawigan na si Mike Tapang. Kilala rin si Tapang bilang isang negosyante sa industriya po ng pagkukwari at trucking business. Sa kanyang pagsabak sa Vice Mayoral race, ano-ano pa po kaya ang mga plano niya upang mas mapaunlad ang Porac? Kumustahin po natin si Councilor Mike Tapang dito po sa ating kilalanin ang kandidato segment. Magandang gabi po sa inyo, Sir Mike, at welcome po sa CLTV News. Magandang gabi kasamang Jen at sa lalawigan ng Pampanga, lalong-lalo na sa bayan ng Porac. May pabingi po kaya Tapang. Long time no see, Sir Mike. Kumusta po kayo? Opo, Ma'am Jen, kasamang Jen. Siguro it's been a while, no po? Matagal na tayo sa CLTV yata. Hanggang ngayon, nandyan pa rin tayo. Opo. Sir, para po sa kapakanan ng ating mga manonood, especially po sa inyong mga kababayan dyan po sa Porac, sino po ba si Mike Tapang? Si Mike Tapang po, simula po. Ang ating advokasya, ang ating panawagan sa mga lahat ng mga nanunungkulan, even before pa po, bago pa lumitaw si Mayor Pico Soto, si Mayor Emeng Pascual ng Nueva Ecija, no po. Yung mga pagdating po sa pera ng bayan o yung taxpayers money po, iniingatan po natin yan. Nakilala po tayo doon bilang pinaglalaban natin ang bawat sentimo na ibinabayad ng bawat Poraqueño sa aming bayan. Nang sa gayon po, makita nila at magtiwala ang aming mga kababayan sa kanilang mga nanunungkulan o kanilang mga leader. Sir Mike, ano po ba yung mga accomplishment ninyo sa mga taon na kayo po ay nagsilbi dyan po sa inyong bayan? Sa ngayon po, kasamang Jen, sa ating panunungkulan ngayon, simula po nagkaroon ng pandemya, nagpasa po tayo ng mga mahalagang ordinansa, in-empower po natin ang punong ekotibo nung panahon nagkaroon ng pandemya dahil ngayon lang po natin naranasan ito. Sa aking paniniwala, sa panahong 1918 po, nagkaroon po ng Spanish flu na kahintulad na nangyari ng pandemya na nangyayari ngayon sa ating bansa. In-empower po natin ang ating mayor kung paano po siya magkakaroon ng kagyat na solusyon sa aming mga kababayan, kung paano yung mga relief operation, pagdating po sa mga vaccination, na pati yung mga isolation facility na po. Tayo po ay nananawagan at gumawa tayo ng mga resolution ng mga ordinansa. Isa po ito yung joint resolution ng syudad ng Angeles at saka ng syudad ng Mabalacat. Gumawa po tayo po yung proponent doon para maipasara noon ang Clark International Airport at nakarating po yun sa IATF ng national at naisara naman po pagkaroon po ng 3 araw na po sa pagkikipagtulungan po natin kay Governor Dennis Delta Pineda, nanawagan tayo sa national doon. So hanggang sa nagkaroon po tayo ng mga relief operation na po, na nanawagan ako sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan na mag-contribute ng kanilang mga biyaya, ng kanilang mga pera
Kaya po tayo nakapamigay ng mga relief operation nun sa sarili natin pong kakayahan. So yun po yung na ginawa natin para makita ng taong bayan kung gaano yung ating malasakit sa kanila. At ngayon po, ang aking advokasya kung sakaling tayong palarin na po na bilang vice alcalde ng aming bayan, isa po yung aking nakikita itong economic recovery plan. Aside po sa mga nangyari na ginawa natin pagdating po sa mga bakuna, iniisip natin kasamang dyan, ano ba yung pwede nating gawing economic recovery plan para sa aming mga kababayan. Isa po sa aking naisip, yung mga pagpapautang sa mga malilit na negosyante na walang interest, nagagamitin ang kaban ng pera ng bayan upang sa gayon po magkaroon ng pamumuhay pang kalahatan sa aming bayan. If I may ask po, nakailang taon na po kayo sa politika? Nagsimula po tayo 2004 yata kung hindi ako nagkakamali. Naging telco director po tayo, tapos tumakbo tayo vice mayor, hindi tayo pinalad. Naging councilor po tayo ng bayan ng Porac. Masasabi po natin na nakapag-board member po pala tayo. Tapos tumakbo tayo, hindi tayo pinalad. Ngayon po sana hinihingi ko po ang tulong ng aking mga kababayan na sana tayo pala rin ngayon na pagtakbo natin sa pagka-vice alcalde ng aming bayan. Pero ano po ang pinaka-rason ninyo, Sir Mike, sa pagtakbo? Ito po kasi pangalawang pinakamataas na posisyon sa municipal level. Ano po yung pinaka-rason ninyo bakit tumakbo po kayo o napag-isipan po ninyong tumakbo bilang vice alcalde? Yun nga po, yung kamukha ng sinasabi ko, transparency and accountability na po. Yung pong kailangan po, yung pera ng taong bayan, alam niya kung saan napupunta kasama dyan. Sabi ko nga, even before pa po, wala pa nga yung mga sikat na mayor ngayon pagdating po sa larangan ng transparency and accountability. Sabi ko nga, wala pa si Vico Soto dyan na po. Yun na po yung ating hadikain, yung ating mga advokasya. Yun po yung susulong natin. Kahit sino po yung palarin na alkalde, yun po yung magiging battle cry natin. Maliban po sa nabanggit ninyong economic recovery, ano pa po ba yung magiging priority programs po ninyo or yung mga pinaka-main platform po na maaari po pa po ninyong i-offer sa mga kababayan po ninyo dyan sa Porac, Sir Mike? Siyempre po, edukasyon nandyan po yan. Hindi po natin matatawa yan. Even before po, sarili nating pera, nilalaan natin sa ating mga scholarship program kahit po sa sinauna. Pagdating po sa kalikasan na po, hindi naman po kaila sa karamihan na nakipag-partner po tayo sa isang malaking kumpanya doon sa Malaysia na nandun dyan na po sa bayan ng Florida na kung saan po gagawa po tayo ng waste to energy na para po yung pagdating sa kalikasan na po masiayos ang ating sa pagdating po sa basura. Pagdating po sa mga infrastruktura na po, siyempre po kailangan suportahan natin ang ating butihing mayor nang sa gayon po magkakaroon po ng mga magandang kakalsadahan, yung hindi po paulit-ulit yung paggawa po, at saka yung panawagan natin even before po, kailangan po, ako po nabanggit ko kanina, ang aking hanap buhay pagbubuhangin po, kailangan magkaroon ng sariling kakalsadahan itong mga nasabing truck na to para hindi na po makilahok pa o makisama pa sa mga kakalsadahan na kung saan yung mga tricycle, yung ating mga jeepney drivers, yung mga pangkaraniwang Poraqueño. Kailangan ito po, ang industriya po nandyan na yan, hindi natin matatanggal yan, pero kailangan isaayos po natin. Nang sa gayong kasamang dyan, hindi po masasabing sa kanila perwisyo ito sa kanila kung hindi ito yung magandang kabuhayan pa sa ating bayan. Ayan, sa mga taga-Porac po, narinig nyo na po ang plataforma, ilan sa mga plataforma ni Sir Mike Tapang. At good luck po, sir, sa inyo pong kandidatura sa May 2022 elections. Maraming salamat din po. Mabuhay po kayo. Ingat po kayo, sir, and God bless you. Dumako po tayo sa ibang balita. Tinalakay ng Department of Trade and Industry sa kanilang ikalawang Touchpoint Conference sa mga hakbangin ng kagawaran para tulungang makabangon ang ating mga kababayang negosyante. Narito po ang report.
Matapos ang matagumpay na pagdaraos ng Touchpoint Conference nitong Abril, muling isasagawa ng Department of Trade and Industry o DTI Region 3 ang Touchpoint 2.0, a Central Luzon Business Conference na magaganap sa darating na November 26. Ang tema ng ikalawang conference na ito ay Championing Innovation and Technology in the Post-Pandemic Recovery. This week, on November 26, we are again launching the Touchpoint Business Conference. And we have invited a pool of experts. In this conference, this is a conference na Touchpoint, we will be touching on, unang-una, ano na nga ba yung estado ng innovation dito sa ating bansa. Mahigit 500 participants, kabilang ang mga miyembro ng academe, local government officials, exporters, officers mula sa national line agencies, micro, small and medium enterprises o MSMEs, business chambers at consumer organizations ang inaasahang makikibahagi rito. Kabilang sa mga inimbitahan ay mga eksperto na tatalakay sa mga napapanahong paksa sa innovation at information technology, kasabay ng pag-usad ng mga MSME sa post-pandemic recovery period. Si Trade Secretary Ramon Lopez naman ang magsisilbing keynote speaker sa naturang conference. Bilang innovation advocate, inaasahan na bibigyang diin ang innovation effort ng gobyerno upang makatulong sa iba't ibang industriya at MSMEs na muling ibangon at palaguin ang kanilang negosyo kasabay ng pagluwag sa economic restrictions. Kabilang pa sa mga speakers sa Touchpoint Conference 2.0 ay sina Director Christopher Lawrence Arnuco ng Export Management Bureau, DTI Undersecretary Rafaelita Aldaba ng Competitiveness Innovation Group. Inimbitahan din ang Vice Chairman ng IT Business Processing Association of the Philippines upang talakayin ang customer value creation at digital technology. At this point, 7 months after that conference, nag-i-ease na po yung restriction natin. Now we are talking about post-pandemic recovery. Remember na ang ating GDP ay tumaas na ng second quarter 12%. And this quarter, third quarter, ay 7.1%. So we are really going to that. And we need, of course, more information from our experts to tell us what still is in store for our MSMEs and our stakeholders. Sa bahagi naman ni DTI Regional Director Leonila Baluyot, ang Touchpoint 2.0 ay kontribusyon ng ahensya upang lubos na masuportahan ang regional innovation initiatives para makatulong sa pagbawi ng ekonomiya. Bukas ang komperensya sa publiko sa pamagitan ng official Facebook page ng DTI Region 3 Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, agripreneurs bumida sa trade fair ng DTI sa San Fernando. At Lita Vinuya ng Malaya Lolas, pumanaw na. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga naungunang balita, bumida po sa isang trade fair sa City of San Fernando, Pampanga ang nasa 50 agripreneurs o mga negosyanteng ang pangunahing produkto ay agricultural base. Sinuportahan ng Department of Trade and Industry ang mga negosyante simula sa pagpapaganda ng packaging ng mga produkto hanggang sa paghahanap ng magandang lokasyon kung saan ititinda ang mga ito. Ang nasabing trade fair ay bahagi po ng recovery plan ng DTI para sa mga negosyanteng lubos na naapektuhan ng pandemya. Ang detalye sa balitang yan ihahatid ni Rainiel Pawid. Nasa 50 Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP beneficiaries ang nakibahagi sa 4th CARP Regional Trade Fair na ginanap sa City of San Fernando, Pampanga. Layunin ng Department of Trade and Industry na matulungan ang ilang maliliit na negosyo upang unti-unting makabawi sa epekto ng pandemya. Ilan sa mga bumidang produkto ay ang organic fertilizer at essential oils ng Pampanga, potato wine, ilang-ilang perfume, peanut butter at calamansi products mula sa Tarlac.
Mangga, kasoy, mushroom, banana chips at bamboo handicrafts naman ang sa Zambales. Hindi rin nagpahuli ang tinapay at dairy products mula sa Bulacan, coconut at sabutan-based na produkto mula Aurora, at kape mula sa Bataan. Kaya naman laking pasasalamat ng ilang entrepreneurs dahil bukod sa marketing ay hinanapan na rin sila ng magandang lokasyon ng DTI para makabenta. Napakahalaga po kasi nasusuportahan ka po nila sa mga pangangailangan mo. Tsaka kagaya po nito, may trade fair na na-invite ka po nila. Tapos kung ano man po yung mga kakulangan mo po sa production, na a-assist ka po nila. Dahil sa pandemya, na-stop ang pag-ninegosyo namin. Pero dahil sa CARP beneficiary kami, naisali kami dito sa program na ito. Target umano ng DTI na habang hindi pa tapos ang pandemya ay patuloy na kumita ang ating mga kababayan. Ang mga maliliit na negosyo raw ang labis na naapektuhan simula nang ipatupad ang iba't ibang restriksyon dahil sa pandemic. Ang ating po tayo ay magkaroon po ng alternatibong kabuhayan ng ating mga CARP beneficiaries sapagkat dapat po meron silang sustainable livelihood. And that is why tinutulungan po natin sila sa kanilang mga businesses. Sila ay expose sa market, malaman ng mga tao ano ba ang mga produkto ito na di kalidad. Dahil sa lumuluwag na quarantine restrictions, pagtitiyak ng ahensya na masusundan pa ang mga ganitong uri ng trade fair sa buong rehiyon sa mga susunod na linggo. Nakikipag-ugnayan na rin umano sila sa mga local IATF upang mapanatiling ligtas ang lugar at mga makikibahaging negosyante sa nasabing trade fair. Rainiel Pawid, CLTV News. Pumanaw na po ang isang miyembro ng Malaya Lolas na si Lita Vinuya. Si Lola Lita ay kasama po ng mga comfort women noong World War II na nakaranas ng pangalipusta at pangahalay sa kamay ng mga sundalong Hapon. Nakilala ang grupo sa pagsusulong ng panawagan sa hustisya para sa mga biktima ng pananakop ng Japanese Imperial Army sa bansa. Ang detalye ng balitang yan ay hatid ni Rainiel Pawid. Sa Facebook post ni Rosenfay Laksina Vinuya, kinumpirma nito ang pagkamatay ng kanyang lola na si Lita Vinuya. Si Lola Lita ay bahagi ng Malaya Lolas o Comfort Women noong Second World War. November 23, 1944 nang atakihin ng Imperial Japanese Army ang Mapaniki sa Candaba, Pampanga. Pinaniniwala ang kuta ng hukbo ng bayan laban sa Hapon o Hukbalahap. Binomba ang komunidad at sinunog ng mga Hapon ang mga bahay, habang ang mga Pilipinong guerrillas na nahuli ay ginutom, tinali at sinunog ng buhay. Habang ang mga babae kabilang na si Lola Lita ay inatasan na maglakad patungo sa bahay na pula sa San Ildefonso, Bulacan na kalaunay naging Japanese military barracks. Piping saksi rin ang bahay na pula sa pag-aalipusta at pangahalay sa mga kababaihan. 1996 nang ilathala ng mga Pilipina ang kanilang sinapit sa mga sundalong Hapon. Dito na nabuo ang Malaya Lolas na mayroong 70 miyembro, subalit wala na sa 20% ang nabubuhay dahil sa katandaan. Isa na nga sa kinamatayan na ang paghingi ng hustisya ay si Lola Lita. Simula 1998 ay lumapit na umano ang Malaya Lolas sa Department of Justice, Department of Foreign Affairs at Office of the Solicitor General. Ito'y para makakuha ng danyo sa mga Japanese military official na nagtayo ng Comfort Women Stations dito sa Pilipinas. Gayunpaman, hindi ito kinatigan ng Executive Department at iginiit na ang individual claims ng mga Comfort Women ay naibigay na sa ilalim ng Peace Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Japan. 2014 nang tuluyang ibasura ng Supreme Court ang petisyon ng Malaya Lolas upang ideklara ang Philippine government na guilty sa kasong grave abuse of discretion dahil sa refusal sa war crimes at crimes against humanity. Bago mamatay si Lola Lita ay nakikipaglaban na ito sa sakit na pneumonia. Rainiel Pawid, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny S. Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Hanging anihan po o northeast monsoon ang nakaka-apekto dito lamang po sa may northern at central Luzon. At easterlies naman po o hanging mainit po yan nakaka-apekto sa natitirang bahagi ng bansa. Ang Batanes po, Babuyan Island, Cagayan at Isabela, maulap po ang papawid dyan na may kasama na po ng mga light rain o mahihinang mga pagulan. Dulot po ito ng hanging anihan.
Ang Ilocos Region po, Cordillera, Administrative Region, the rest of Cagayan Valley, at ang natitirang bahagi ng Central Luzon ay bahagi hanggang sa komisyon na magiging maulap. May inaasahan din po tayong mga light rains, kamukha po kahapon ng hapon. Medyo inulan po tayo dito sa Clark. Ito po dulot ng Northeast Monsoon. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, localized thunderstorm po nakaka-apekto o magbibigay ng po ng mga pag-ulan kasama na po din ng easterlies. So sa ngayon po, yan lamang po ang ating mga weather system na nasa loob ng PAR na binabantayan natin at nakaka-apekto sa atin. Kaya mag-ingat pa rin po tayo, magdala pa rin po ng gamit panangga sa araw, panangga sa ulan. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, ang aming pong Facebook, CLTV36 Official at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po mga karehiyon. 32 days na lamang po at Pasko na.